What's up mga guys? What's up everyone? Kuyugi mi kay mga tumi og simala. So itorta mo padong dito mga guys. So everyone, ato ni nga to na to dito sa simala. Okay, kuyug nya ta dito. Asa naman ni ato shortcut park? Guys, ang shortcut ani murag na wag tang nami. Mayuhag yun. Mayuhag yun yung shortcut. Murag ayaw na lang yung paminaw. Ayaw na lang yung sunda ang shortcut.
later. Asa naman ni ato shortcut park? Guys, ang shortcut ani murag na wagtang na mi. Mayuhag yun. Mayuhag yun ang shortcut. Murag ayaw na lang yung paminaw. Ayaw na lang yung sunda ang shortcut. Wala lang kanimaw. Wala yung naging. Ayun, naglipog siya sa kagyanan. Na shortcut na uroy na yung auto. Oh, see? Oh, sige dai. Tara na natin na itong shortcut dai. Shortcut po ba ni? Sige. Sige dai. Sakto yun shortcut na. Sakto yun eh. Uy. Iman maho. Di mau. Wala gyud. Wala ka di mao mong shortcut diri. Wala gyud mi ato ang shortcut to. So atay mahems. Ato shortcut effect. Kita mo yung luwaan eh. Padaplin dito ka ka ng dili kayo ini pag taka lang ako wow dili ka saka naara ano okay no video na so mga na to guys no naata diri sa Cebu nga magpalit ta og cake ni ate kay today karon ang iyahang birthday sa kong ate happy birthday maguwang mga taog na pa cake diri na pa cake kan na Julius bro mo na siya cake diri sa cake chip na rin cake diri cake ba Goldilocks na rin bang nama chip ang mga ito palit ang cake guys kay birthday sa akong ate si Goldilocks nangutan na pag yun ta ay kainit sa kalibutan sa mga na to no mapalit ang cake ay narada yung Goldilocks na rin no narada yung Goldilocks nangutan na pa ta dito ulaw ka ayun no yun okay uy tsada so kay afford na to no na-afford na po na to, no? Kami kayo nag-cake sila. Wait. Kanilang kang 460, miss. Kami naman kayo mga on-pod. Kanila ang gamay, miss, no? 460. Pinaka-rest na na. So, kanilang tang 460. One eternity later.
Welcome to Simala. Simala, here at Simala. Mama. Sa I Love Mama Mary. Ito pa talaga. Bali, yung adjust pa. Doon lang ako sa dito. Well, during pandemic. Murag. Picture? Picture daw. Ato wala ko ka video pa saka. So nag-video ko para pa doon uli na lang. So usa ka mo ko andere mo. Sige pa jud kag tungas pero kay padong naman ko uli. Needed yun na to. Chill lang sa buhay. Nakatry mo dito sa Bohol. Ang Bohol, ang utangas yung Bohol guys. Babay may sanggang. Wait lang, Clay. Alakad ko yung mani Ate Jin ko. Bidilik, Clay.